talaga yung star ng Pasko nila dito. Finished. Finished lamb po siya. Finished. Ayan, finished din. Finished. Finished. Yung kinakain ng mga people o di kaya cold fish in the oven. Ito din yung kinakain ng karaniwang riba. Yan. Sa may belly part ng pig. Yan, pork siya. Belly part. Yung iba naman, kalkun, turkey. Yung kinakain pag Pasko. Another Christmas drink, Yule Bruce. It means soft drinks, Christmas soft drinks. Yule Bruce. Ito pa yung ibang version ng Yule Bruce. Orange. Orange version of Christmas drink. Christmas soft drink. Ito yung ibang version ng Yule Bruce. Ayan. Yule Bruce. Makikita mo may snowman. Ito naman. See? Yung ang cute ng Yule Bruce. Special talaga siya pag Pasko. Yung mga drinks nila, mga food. May pang-Christmas talaga. Tatak Christmas. Kaya sobrang special yung Christmas, Pasko dito sa Norway. Tingnan nyo friends, pati milk, ang cute, diba? Milk, check out the picture of the milk. Diba? Christmas na Christmas. Nakakaaliw. Guyul means Merry Christmas. Christmas chocolate. Christmas candies and chocolates.